So ito na no, nagpagas lang tayo. Dadali na natin kay owner, Yamaha Seal. Yamaha Seal 250. Ayan. So issue nito hard start no. Gaya ng iba. Testingin natin. Susi. So lobat. Lobat siya 11.7. Charge muna natin. Ayan, testing. Bagong charge na yung battery natin. Ayaw mag-start. Isa pa. Tuloy. Ay magtuloy no, umuusok. Wala talaga, ayaw talaga. May issue talaga to, so titingnan natin yung head. Yan, tinanggal ko muna yung carb. Tapos chinek ko kung hihigop siya. So yung number 3 ay humigop. Yan, so ayun yung humigop no. Check natin yung compression.
Ayan, so magko-compression test tayo, no? Titingnan natin kung pare-pareho ang compression at mataas ba. Mandar naman siya, so feeling ko may kuryente, kaya hindi na natin yan i-check. So piliin nyo lang yung tamang size ng spark plug. So ito yun, may mga nozzle naman yan. Yan. Tapos yung gauge. Check natin yung cylinder number 1. Yan, basa yung plugs, no? Yan, co-compression test natin yung number 1. So yan, ayaw niyang umandar ng maayos. Yan, so cylinder number 1 yan. Try natin paredondohin. Okay. So yan, mga 3 times 25 reading niya, no? Medyo mababa. Cylinder number 1 yan. Cylinder number 2 naman tayo. Okay. Yan, basa din. Yan, mga 3 times. So yan, mas mataas siya kay cylinder number 1. Ayan, yan ang reading niya, mas mataas kay number 1, no? Try naman natin yung number 3. Kung makikita nyo, yung number 1 ay 25. So ito, lagpas naman siya ng 25. Okay, cylinder number 3. Okay, yan. Basa din, mukhang walang combustion na nangyayari. Yan. Okay, test natin si number 3. So yan, mataas din. Okay. Ayan. Pareho sila ng number 2 at 3 ng compression. So ayan. Test natin si number 4 naman. Yan, basa din. Okay, so parang wala rin combustion na nangyayari. Check natin, compression. Okay, number 4. Last cylinder. Yun, good si number 4, oh. Taas. First attempt. Okay, second test. Okay, third test. So mataas siya, no, sa lahat. Kung mapapansin nyo din, medyo tuyo siya, pero compared dun sa tatlo, no, basa lahat. Ayan yung spark plug ni number 4. So buksan natin yung head. So ang issue nga pala nito, no, hinasa yata yung barbula. Hinasa nila. Hindi natin alam kung nagkabaliktad yung mga shims, pero kaya siya ganun. Yung barbula kasi pag once na hinasa mo, lumulubog yan.
Kaya ang mangyayari, tutukod talaga sa cams. So dapat magpalit na kayo ng shims na tamang sukat din, or bawasan nyo basta makuha nyo yung tamang clearance ng tappet. Ayan, gaya ng dati, mag-filler gauge naman tayo. So ayan, so, may tornilyong maluwag. Ayan, maluwag yung tornilyo, no? Ayan, no? Itong gagamitin ko ay 0.10 mm, 0.004. So ayan, pumasok siya, medyo masikip pa. Intake valve 1, so hindi pumasok sa valve 1. Intake valve 2. Ayan, so pumasok siya. Medyo masikip pa, no? So mag-start tayo sa 0.10. Okay, exhaust number 1. Wala. Ay, pumasok. So yun, ibig sabihin masyado na mahigpit ang clearance nya, no? Actually hindi na nga tama tong 0.10 na to eh. So ayan, tetesting natin yung cylinder number 2. Gagamitin ko ay 0.10 pa rin, 0.004. Cylinder number 2, valve 1, so hindi pumasok. Valve number 2 pumasok, medyo maluwag. Exhaust number 1 pumasok, at exhaust number 2, so hindi, magkakaiba yung valve clearance nya, no? So try natin yung cylinder number 3. Okay, cylinder number 3, so yun pa rin yung gagamitin natin, no? 0.10, 0.004. Intake 1, intake 2, so walang pumasok, talagang mahigpit ang clearance nya. Intake, exhaust 1, exhaust 2, ayan, so mahigpit talaga clearance. Try natin yung cylinder number 4. Okay, yun pa rin, same size ng filler gauge. Cylinder number 4, intake number 1, valve, yan, so pasok siya. Intake number 2, pasok din. Exhaust 1, pasok. Exhaust 2, so mahigpit. Ayan, so pagka ganyan ang clearance natin, re-reset na natin lahat. So gawa lang tayo ng chart kung alin dun yung hindi pumasok, yung filler gauge natin, tapos yun yung babawasan natin para pinakamabilis. So sa lahat ng ginawa nating test, kung alin yung hindi pumasok, yun ang ililista natin, tapos yun ang babawasan natin. Ayan, ganito yung ginawa kong chart. So cylinder 1, 2, 3, 4. Intake 1, intake 2, exhaust 1, exhaust 2. Okay yan. Take note na natin kung alin ang tukod. So cylinder number 1, intake number 1 valve, tukod siya. Exhaust number 1, exhaust number 2, pareho yung tukod. Cylinder number 2, intake number 1, tukod siya. Exhaust number 2, tukod. Cylinder number 3, intake 1, intake 2, pareho. Exhaust number 2, yan, tukod siya. Tapos cylinder number 4, exhaust number 2, ayan yung tukod sa kanya. So doon tayo magki-clearance. So ayan, pisa na natin kalasin, no? Okay, yan, nabunot natin yung shims.
intake number 1, cylinder number 1, intake number 1, exhaust number 1. So yan. Yan yung bucket. Ito yung shims. So yung shims ng intake number 1, sukat ay yan, intake 178. So yung exhaust 175 yan eh, yan. So hindi lang siya masyadong kita, no. Medyo bura na rin kasi. Yan, so hindi na siya kita, no, pero 175 yan. So yan. Babawasan na natin ngayon para mawala yung tukod niya. Yan, so ito yung shims ng intake natin, no. So ang lapad nito ay yan 1.6. So magbabawas lang ako ng konti, no, point lang, siguro mga 1.4 yan, para ma-reach natin yung clearance na hinap natin. Yan, so ito yung ginamit natin na filler gauge. For intake shims, gagamitan ko ng 0.10 na filler gauge. So ito yung babawas ko na kapal dun sa shims natin, no. Sukat na ito sa caliper ay 0. 0.2 mm. Yan, so ito ibabawas ko sa shims natin. So sukat ay 1.6, magiging 1.4 minus 0.2 eh. Okay, so ito na. Ito na yung tinabas natin na intake. So sukatin natin ngayon. Yan, 1.4. So ito yung exhaust. Yan, 1.6. Yan, so makikita niyo yung clearance. Ayan, 1.6 at saka 1.4. Ayan. So makita niyo yung awang. Okay. So ayan yung nabawas sa kanya. Yan. Same procedure lang sa lahat. Okay? Okay, natapos na nating hasain yung shims. Ayan, nakakabit na siya lahat. Yan, umandar na siya, no? Pero hindi pa rin siya stable. Kaya dapat, bunutin natin yung head para ma-check natin lahat ng valve kung may singaw. Yan, nahasa na natin yung number 3. Nalinis na rin natin. So, may napansin ako si number 4 may leak din. Yan, may leak din siya. Yan, nahasa na natin, no. Naisa natin yung leak. Yan, nabunot na natin. Punong-puno ng silicone gasket, oh. Yan, magbabara yan sa radiator natin.
Yan, ito yung napansin natin sa block. May tama siya. Ayan, parang sinikwat. So, iwasan yung sikwatin kasi tatagas ang tubig. Magre-repaste ka dyan. Ayan pa, hindi pantay. So, yan, linisan muna natin. Yan, ay, nalinis na natin, no? Kabit natin yung block. All set. So, kabit na natin yung head. Yan guys, nabuo na natin, no? So, testing na natin si Yamaha Seal. Medyo kalmado na. I-synchro na lang. Synchronize na lang ang kulang. Synchro. Pantay, so papantayin natin. After synchro. Kalmado na. Testing muna. Okay. Okay, okay. Buwan. Okay. Right, so ito na, no, nagpagas lang tayo. Idle. Tandali na natin kay owner. So ayun yung idle natin, guys. Yamaha Seal. Bitaw. Oh. Oh, yan ni Rotes, oh. Oo. Yan lang idle niyan. Kumaliwa ka agad. Bukas yung pan. Oh, patay pa yung pan yan. Buksan natin. Eh, ano pa kabay dyan? Ito na tumahimik, oh. Hindi mo katahimik ng makina. Inangat yung buhok mo.